Sir? Sir, papunta na po yung mountain. Ayun na sila, okay. Okay po, good morning to all. Always good morning! Ayan. So, una po, PNP Mobile, Colors, Great Rivian College, cosplayer. Ayan, Department of Tourism. Nasaan po sila? Ayan. Tapos susunod po. Ay. Habang pumaparada.
Wala, di ko alam yun.
sabay na pinipinda sa Pilipinas. Lumabas na, makita na lupa na. Pasalad mo. Naka-live streaming ako.